On mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Merendal Good afternoon, Legazpi City. Nagapararaot ang buklis ko. Nagkamali siya. Natanang ininganyakot na nagkakawaragas ang buko. Nagkawagas na naman lugod, pangyari sa maabaka. Ano na ini na buhok tangin ita. Dahil ko na napapakaray ang buklis kay ni John. Nasupugod man kaya magpagunting kigari so kalbo bagata. Di lamang kigari, di na lamang kaputa. Hello! Good afternoon, Legazpi City. Hi! Good afternoon po, Probinsya Canalbay. Good afternoon, mga taga-Daraga, kumusta ka mo dyan? Kumusta ang mga taga-Daraga? Maray na hapon tabi sa mga nakatutok sa Facebook Live habang atab pa 23 ang naka-automatic na nag-open kansa ang nakailing sa tuyang niya o 27 na. Paki-share na po kay mga 10 na share. Sige na po. Nanginutan pati may mga ngaran Angel Abigail Barrios. Yugo-yugon mo yan. Mga friendships, mga kapingki. Kung tudon tayo na sa programa tang paghapon, ang hapon sa mga tao kapingki. Pagkaaga, kahirit ade. Paghaan hapon, ang hapon sa mga listeners tayo pag may nag-react. Ugari maisip kita ki-generic name na ngaya. Ka-partner. Kararo de. Pwede Ini si Angel na, so consultant daw si Angel. Pwede nga. Imbes na mapugit na ngayang kapingki, kahirit, ka-morning hirit, o katsukaran. Ang apunta, partner joker. Pwede man na. Pwede maray na po na rin. Pwede maray sen sa anapod sa mga yan. Sa mga nag-aarapod. Sarog ka ni kay Vincent Botial. Naghihilingan niya ako from Tansa Cavite. Kasama. Kumusta ang ating mga pagpupulong? Kumusta ang ating patuloy na pagkikilaban sa itmithiin nating gusto mangyari sa sambayan ng Pilipino para wakasan ang mga nagharing uri sa ating lipunan. Good afternoon mga ka-Facebook, mga nakatutok tabi sa DCGB Live app. Good afternoon i-download lang po ang DCGB Live app. Nasa ito tabing mga Android phone. I-download yan. Gari mas na po kamo nagdangog mga tugang sa radyo. Yupan gigibuhon nindo dyan. Gari mas na kamo nagdangog sa radyo. Mas maray po duman. Doon kamo magdangog pirme sa DCGB Live app. Ito po. Gari mas na po radyo. Doon man sana po ito. Doon kamo sa sa DCGB Live app. Magayon ito. Sa mga parailing kamo sa Kuya Digi sa Facebook. Na masusuriaw lamang kamo kung arog tabi ka ng kuanindo ang sendong ang sendo na tuod baga, di ba? Dulo ko na sa TV. May mga paradangog kita dyan na ang Facebook Live ta, si shoot sa TV. Ibugtak sa TV talaga. Magayon ngayon rin pagilingon. Ngayon niya ako, salamat. Gari ngayon nasa teleradyo. Ngayon niya ako, diba? Kaya lang ngayon, amigo, makasuriyaw ngayon. Ang sa tuya, tabing tataramon ngunya na hapon, mga tugang tingating.
Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Asa to tabi na word for the day. Tingating. Angel, may nag-claim na kang cellphone na tinodig sa tuya kang paradangog. Tabig turnover. Angel, so cellphone, may nag-claim na. Para pa, no? Para pa. Oh, igo tabi akong paradangog na taga barangay 6 o taga barangay 4. May big turnover tabi na cellphone digdi. Baka po nawarang ka mong cellphone. Maray tabing cellphone na klase. Selling compression niya mga nasa from 9 to 12,000 yun ang saro kaya. Pakiklaim na lang po sa DCGB, i-describe nito ang klase kang cellphone. Tangani po na makuha nindo. Baka ito yun nahulog sa marathon, ano? Ang galing ko, baka nahulog sa marathon ito. Baka nagmarathon so tag sa diri, so nagkuabud sa pulis. Iya po. Ang tataramon ta, tingating. Ano po ang gustong sabihin? Anong sabihin mga tugang kang tataramon na tingating? Ate Marcia, maray na hapon ngaya, marang magbari na kita ko, linupak ay masiram. Hinagong kasabaki, dirakan mga tagabita, may guest this PM as when I'll see you again. When will I see you again? Di ba kakanta baga Ate Marcia? When will I see you again? Kaysa natin Marcia, di magparaluwas. Ang baga, di man dapat nagparahiro ang mga magayon. Magparaluwas Ate Marcia. Bawal magparaluwas ang magayon. Magparahiro tabi Ate Marcia. Ipakalbo mo na lang nga ang buhok mo, kuya. Hindi garibagay ka. Ay, adalang ko daw. Adalang ko daw ki Maray. Pizza ba yung tingo? Adalang ko daw ki Maray. Adalang ko daw ki Maray. Adi. Ngani mga tugang na sunod. Okay? Wala man ki... Basta ang gusto sabihin, tabi. As baka may nagpaliwanag. Kung sabihon kayan, sir, tagtios. Yes. Pwede tabi apo doon, mga kaangog. Sige. Buliha pa ako. May paglalagyan ka. Kaangog. Kaangog-angog. Pag nagtanggulan doang angog, ano mangyari kaya? Kaangog Mga kaangog! Ay napunta be. Si John Kalamay ini, no rin daw pumabot sa second dose ka Sputnik. Ay, John! Alat-alaton mamigaw pigahalat talaga. May maabot May maabot be. May maabot be. It is everyone's concern. Tama po yung iba may existing laws, ordinances, may national law. Patayo dyan. Reaction ka subago. Naglaog pa sa ay sayang Di ko nagkabara sa ini ka subago duman sa programa ta. Mga tugang nakuha na saan hapo. Duman tabi sa programa ta. Ni tabi ang sabihin. Ano sabihin kang tingating? Ni pong paliwanag kang tataramo na tingating. Kusong sabihon, dryness, very large when it does not rain. Mahiwas mga tugang na tag-init. Ang gustong sabihon tabi kang tataramo na tingating. Ipan gustong sabihon kayan, mahiwas na tag-init, dryness sa mga lugar, mga tugang dahilan sa daipin pagbabagsak nin uran. Di ba? So yan po ang gusto sabihin kan tingating. Ngunyan, sama itong sa ibang lugar, ang gusto sabihin kan tingating, tagtios. Tingating nga ngunyan, maluya an income nin tao. Tios an tao. Kaya po mga tugang, tingating ang buhay nin tao. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ano tabi, Father Marlon Bron, tama dawan sa tuyang paliwanag kang tingating, tagtios ngaya o tag-init. Ang buhok ta, tingating na sa angog. Karat ko nugali kay nag-text na ini man na.
Sarawayo nining to be next na niyo. Ang buhok tanga niya, tingating na. Padre, maray na punta sa imo. Father Marlon Bron. Okay, o bueno. Uni po mga tugang ang satuya na mga samno sa pagkabuhay nin tao. Ini, pinadara sa kuya mga tugang ni Renen, ang sa kuyang amigo. Sabi niya, kan sa iyang na-research, Junior, 7 signs your partner loves you unconditionally. May 7 na tabi, Ate Marcia, na paagi o sinyales nan sa imong namumutan tabi ang sa imong partner namumuot sa imo nindaing kondisyon. Paminsan baga, gari baga makabasul-basul na nag-agum ka, di? Ade, sabi ka na amigo ko, makabasul-basul nga ya pa, di, na nag-agum. Falling in love is an exciting experience when you are with someone that you love. Ang mamuot nga ya, mga tugang, sarong, ano nga ng Bicol kan exciting? Anong Bicol kan exciting? Ano nga ng Bicol kan exciting? Makaugmahon. Anong Bicol daw kan exciting? Ano? Pero nasabutan tayo exciting, di ba? Nasabutan tayo. When you are with, kung ika ngayon sa sarong tao na sa imong namumutan, ang bilog na buhay mo nagiging maugma and it become more positive and wonderful the longer that you are together. Kunang kay ba mo databi mga tugang sa imo talagang namumutan, maugma an sa endong pag-iibahan. Di mo pagkaparatalpiyon habang ika nakasunod sa motor. Di mo pagkaparatalpiyon habang kamo nagmamanunin auto, kundi dainin ano man na pagbabasol sa satuyang agom. Sabi mga tugang ni Stuart Fisher Haim, sabi niya, Hayem, baka masalang pag-pronounce ta kay ini. Saro siyang couple expert, basaon ko, sabi niya, that unconditional love is so freeing and transformative because it lets you stop trying to change or control your partner. You are free to work on yourself and find even before ways to live together in joy and love. Di ko naputong kayo sa Ate Marcia. Tuloy, maninin Ate Marcia makarelate kay niyo. Makarelate man ngayon ka ngayon na sarawayon ka. Gustong sabihin databi mga tugang, sa buhay nin tao, kunang keriba mo, mga tugang talagang padaba mo sinamumutan mo, di ka databi nin ano man na bagay na rason para mga tugang bayaan mo siya. Ang sa mga gumbagan, magmaon masa na talaga. Mga sarong simana, 2 simana, sambulan. Pero pag may huminibi ng aki, nag-iiba na. Baka ugmaon baga junior ang magagumade. Mga sarong simana, 2 simana, gari ka permi mga tugang nag-uubak kikuan, gari ka permi nag-uubak kipuon kibalingoy. Number 1 sign, they want to grow old with you. Talaga. Saruda mga tugang na sinyales na ang partner mo gusto niyang magadan o gumurang kamong duwa. That is a sign of unconditional love. Pirang taon na kamong magkaibahan hanggang sa nagadan si Agumo. Ilingay ni si ate, si Kwan baga na Manila, si singanin ni si Chaidet na Manila, Chaidet na Manila, nagadan na lamang si Chonol. Pirang taon na that is the sign that tabi,
of unconditional love. When you make jokes about growing old together and chasing kids off your lawn, sanatad, loan pala, they have a certain look in their eyes. Kaya baga may kanta na, kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Ang pangarap mo kapag maputi na ang buhok mo. Number 2 sign, you tell them your secrets. Aram mo nga yagom. Yan na, may naging girlfriend niya ako ka ito. Salbata na ngayang itom kang kilikili agom. O tapos nga niya, naman niya kiparang, may ito man sa nang kilikili niya. O tapos, ay sus ko nga niya agom. Pati nga niya agom pusod, salbata na ngayang, ano yun, ang pusod niya nga agom, tararumon baga nga niya, ay sus ko ngayang arikdik agom. Tinawin nalimpian ng pusod ka itong bat. Ata na ngaya, agaring niya bubon kararom, malang itom ngayagom, pano ngayagom ki arikdik. Masabi man si Mrs. Kumusta ka nga suhita? Ayaw man niya agom suhita ngaya, may arong pati ngayagom sa singit-singito niya ng gad. Ilingon ni Mrs. o lalaki. Paano mo nagkaaraman ang mga arong ng kasikit-singiti? Nata, hinurusan mo. Di ba? Pero databi, pag nag-istorya nin mga bagay-bagay about personal experiences and personal secrets, dapat databi, tangugunta sana. Tano pa man, mas kanong ginibo niya, mga tugang ika, agum ka na, asin magagum na kamo, nangangahulugan sana na ika ang pinili niya. Nasabutan po? Nasabutan? Nasabutan tabi? Nasabutan? Nasabutan? Gero naman nagtarangad-tangad naman sa kisabi na naman na. Di ba? O number 3, you are proud of you. Oh, they are proud of you and they tell you, agom, I am very proud of you. Puro po na daw nga agom ang kapatalan mo. Maski siya sa mataw, uy agom, bitbitan na niya agom na magabaton. Saod-saod ka ng magapara pabitbit. Ano ko inagom, inagom mo ako na para bitbit kang basket mo. Bitbit man sukwan, kayarak man magabaton, kuriod na kang gabat. Ano na? Agom, tabangin na ba? Ano ba ya? Magaparabakal kan magabat na bakalon to nagapara. Pag-uli nga o garing sa harong. Taday ka nga isa, let you know that they are proud of everything that you have accomplished. Iyo man nang ganano. Ako nga proud na proud nga kang ginibo mo, maski ngayaan nga ginibo mo nga, garing nga makasupog. Pero, ikatabing nagdadangog niya na may agom, nataraman mo na si agom mo kaan. Nataraman mo na day pa. Giri man bagasum nakaka-experience sa bagay yun. I am very proud nga. Pero may mga tao man talaga yun na bako expressive. Sa totoo lang yun, bako ako expressive sa mga aki ko, sa mga kay misis. Bako ako expressive yun. Pero pigpapamatik ko sa paaginin pag ano yan, sa pigigibo ko. Ang mga needs, ang mga ako talaga, bako ako expressive na mga tao. Tutod sa ako na magtrabaho nin silensyo. Kung ano gigibuhon ko ang sarong silensyong sarong bagay, para sa na may pamatik ko na ako ini, aniyon ako ini nagtatrabaho para sa Indo. Ano ko kaya? Ano ko kaya? Nagtatrabaho sa nago na. Maski ako sa DCGB, maski sa ina. Kana ko yaon sa Aquinas University. Pipa-feel ko sa naan sa mga co-teacher ko na,
Aniyon ako, nagtatrabaho ako. Diba? O, ito. Ito. Daw ganin doon niya. You disagree but always make up. Nagpapasuhay manda ka mo, pero mga tugang naayos tulos nindo. Hello? Hello, Yes, good afternoon. Siyahan mo bagaan sa mga mag-aral. Oo. Opo. Nag-irelusunan pa sana. Pag naglalakaw sa tinampo, pirming tigpapainot ang babae. Ay, totoo, migo. Oo. Kanoran, gusto sa lalaki. Katayuan. Ikaw pa nga kan, migo, ki. Magagum na. Kan bata pa sana, pagsunod sa motor, ialalayan pa yan. Iya. Kan magagum na bigo, nagpasangkay pa sila si Misik, padalaga na ang motor. Dali lang niya, kaswago ka pa. Henry, namalisyahan mo ang kung na. Iyo baga. Totoo yan. Yes. Kaman niya. Dali lang mga na. So pangayon, kan bata pa sana pare. Kan magbata pa sana pipa. Mamarakikilik na aki Henry. Iyo baga. May nakakabit sa ano na yan. Oh. Yung kaya ano yan, magayon yan i-discuss mo yan. Iyo po, okay. Okay, good afternoon. Yes, salamat tigo. Mabuhay ka tabi, di ba? Di ba? Yun yan na, mag-agom. Kambata pa sana, nag-iilusyon, pipahalat ki 30 minutos sarong oras sa lugar na kung saan maghahalat. Hihalat niya yan. Sa luwas ka na opisina, nagtatambay ang lalaki, halaton sa naso ilusyon niya. Naagum na nga ni. Para pirang minuto sa ka-standby sa ampangan ka na opisina, maapod na, hello? Wain ka na, alas 5:15, ano na? Bago pa ako halating di sa imo. May lang agam mo yata, may kuwan nga, may pigtapos. Ano? Di ko to nang kalungan nagkapur sa kuya. Tapos ngayon, napapaw na magparatong sa manay matama nito. Bata nag-uura may itong margura. Sige na po ko sa mo. Ay, alat ko na nga tabi ako. Kan pigi ilusyon ng pasana. Mas kaalo yung kialat. Ay, hello, pasensya ka na now. Ay, okay lang, no problem. Aram mo naman na kaya kong magtyaga para si mo. Oh! Aram mo naman na para si mo. Kaya kong maghalat. Maski perang tora kong halat digdi. Kaya ko digding gibuhon iya. Ngunya na mag-agom na. Ultimo mga tuga. Agom! Hugasin daw tabi ng plato. Isukas ba? Go kapadyang kita tabil na. Sige sa sampila mo dyan sa sala. Di ka nakaugas kang plato. Tapos kang pahugasan ng paguli ko. Lugan. Kaya, ang mga ate, pero maski da mga tugang may mga disagreements kita. All fall sub-arguments or disagreements. That's not something anyone can avoid. But when the both of you disagree, you don't let it fester into resentments. Ako magkaturog ang banggi, magpaso, madakwa na. Maisettle na ang problema. Tapaminsan kaya baga mga tugang, may aguman talagang dominantiyon man. Totoo man talaga, may mga igo ako mga kamid binaguro. Nga pa di siya agum. Kung gusto ko sa nang iuli nga niya na, dominantiyon nga niya, igwaman talagang mga arog kaya na, magagum na ka mo, nagapahalang kawang pakihi, sa magagum dapat, sabi digdi, dapat daing kompetisyon, dapat ki kompetisyon o pagpaalang kawanin ihi kan magagum. Hello? Hello. Yes. Bakong gibo-gibo mo yan? Igso. Ano tabi? Ano po? Na-timingan ta kasi na dyan sa may Albay Bakery. Talagang sasangsangon ta kakibaga 10 ibos. Bigalas ko ang
Anabaw na sa gamot. Ay, nasa mo. Gamitan ng kipiko. Dahil na nakahali. Saga, bakalan kang 20 pesos na ibo sa'yo. Magdagda para kita. Mapamisa ko. Sa 20, kapag nagilingan kita saga, ha? Mapamisa ko. Dapat may note ako sa imo, nga hindi kita magkailingan. Dahil na. Pero, so, yung mga hindi ko mukha. Iyan, migo, susog yan sa mga istorya kan sa kuyang mga amigo. Magsyuta, migo, makaon sa restaurant. Kan magsyuta pa sana, ano ang gigibo kan magsyuta? Pipa order, su babayi, kipagkaon, bahala ka nang order nga kang gusto mo dyan. Pag magkagumnano na, Sumabayan ko na. Lubayan na kumayan. masabi sa lalaki, uy, so barato sana. Kung bako, pag nagbarayada na, so agom, nagluminalawa sa restaurant, suro sa garilyo. Ibo ko man. Ay, nasabi mo, di ako nagsigarilyo. Nga nagkabaga. Puno sa mo. Okay, Marie, salamat ha. Salamat. Salamat. Okay, bye-bye. Buboy na. Bitang ko nila. Latusun ko ini na sarabayo nini. Alat ko na, may point pa. They are always chivalrous. Ay, sus ko, dahil ko masabutan ini. Anong sabihin ka ini na chivalrous? Even if the two of you have been together for 20 years, when your partner loves you unconditionally, you are always going to go out or their way to make sure that you are comfortable and happy. Di ko nasasabutan ang sabihin kan chivalrous. Talaga, mga tugang. Pero, ang pagkasabot ko ka ini, kung kamo maski da nagistragibahan na kamo kisubki mga 20 taon, dapat tabi kamo nagtagaluwas-luwas manggiraray para siguraduhon mo na komportable kamo sa lambang saraw asin maugma. Ano nga nang meaning kan chivalrous? Tamang pag-pronounce ta ka itong chivalrous? Baka sala, baka sa lang pagka-pronounce ta, madali lang. Tayo check ta. Chivalrous. Chivalrous. Ay. Chivalrous. Talbata ng buhay tayo niyo. Chivalrous. Behaving in an honorable or polite way, especially towards a woman, showing respect and politeness, especially towards women. Kung sabihin pala ng junior kan chivalrous, pagtaon ng respeto, asin paggalang sa mga kababaihan. Iyan pong sabihin kan chivalrous. Gustong sabihon mga tugang, ano sa tuyang mga agom, dapat dayta pigpapasupgan. Dayta dapat piglalamlaman sa mga tao. O dayta dapat sinda, always show our wife with respect. Always true, ano nga podkaan? Treat them with respect. Agom, pwede nga lamang po makasiling, makachiring. Sige na nga. Pagsapat na nga dyan kung nga, makasiring lamang kita tao. Ano nga yung siring? Di nga yan. So makakuan lamang dyan, makakaturog lamang niya kitang maray. Okay. Yeah. Tratuhon mga tugang anagom na may respeto. Iyan tabi saro sa mga sinyales, mga tugang na mag-iibahan kamong duwa ninhaloy. Uyog-uyogon mo yan. Ito, mga tugang, dapat tabi ang magagom, pigpupurutihiran ang labang saro. Another sign, this doesn't mean that they are going to be jealous.
If you go out with friends, rather, they are always going to want to make sure that you are safe. Kung pigpa para check day ka niya, gumo kung hain ka na, di na nga hulugan junior, na pigsisilosan ka o pigdar maraot ang intensyon niya. Ang purpose dakan mga agumta, piga-apo lang kita kung hain na kita, para masiguro na safe kita, asin kung hain kita. Ara mo, may point man talaga ini. Di ba? Agom hain ka, yawn nga ako hindi nga karapading kaloy nga nagharap-hapi lamang nga sa mga barkada. Akay pa ding kaloy. Iyo, nga go. Manong oras ka mauli, mga last days. Sige, agom, ingat ha. Taod-taod. May nag-ring cellphone ni Pading Kaloy. Padi, si Madi mo ini. Yawn si Kwan sa Arong Nindo. Yawn si Agom sa Arong Nindo. Ha? Ano na go? Sabi kayo na Agom, yawn da sa Arong Nindo. Para man niya di Madi. Salbatan na nga si Agom. Nagutik na naman. Di yun na. Aba. Apo dan. Agom, haing ka ba ya? At ako nang kay Pading Kaloy. Si Kaloy nga na kuha na taga Boragwis. Doon ba kaya padihong kong ang Kaloy? Di ba? Pero databi ang purpose ni Mrs. Bako man na ika, mga tugang dako po no whatsoever. Ang purpose kung natabi ka para check kita kung haing kita, gusto talaga maging safe ang lambang saro. And kita man na mga mister, dapat data ibugtag taman sa safety an sa tuyang agom. Sabi nga ni, love is not what you say. Love is what you do. Uyug-uyugon mo. The best man niniyo. Adi, the best man niniyo. Love nga ya is not what you see. Say pala. Love is what you do. Bako nga yan na si Gantaramo ki I love you. Pero nga yan, ano ang gustong sabiyon kung ano nga yan ang pigigibo mo, iyan nga ang pagkapatunay kanta taramo na love. Number 7, last. They are emotionally vulnerable in front of you. An mga mag-aragom-agom da. Kita dang mag-aragom mga tugang. Pero mida kita may emotional response sampangan kan sa agom. Gering nga pirmi kang nairak, ngaya si agom mo, di daraplos na kakalampaso, tayo daw kita balya si agom mo. Pwede daw. Kung medyo na mundo si agom mo, apo ta, kung nata mamundo si agom mo. Diba? Kung medyo ibang hero ni Agumo, apo ta kung natagali nagbago ang hero niya, taba ka may problemang dahil nakakataram sa imo. Open communication databi mga tugang sa mag-agom. Yo tabi yan. Mga tugang an mga sinyales databi na an mag-agom mag-ibahan tabi nin habang buhay asin ang pagkamot ninda unconditional. Sandali lang. Ano tabi anti Linor? Ano tabi selling mo Antinor? Tama man itong mga punto ta? Antinor? Sa Bible baga may tugon ang mahal na Diyos sa agom na babae asin lalaki. Mga babae, pasakop kayo sa inyong asawa. Mga lalaki, ingatan nyo ang inyong asawa. Gaya ng isang marupok na sisidlan. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa. Masunod talang iyan siguro, matiwasay ang pag-iriba nin sarong pamilya. Totoo po iyan. Magayumpuan sa imong suwestyon. Diba? Ito. Kuya Henry, magtanong lang po ako. Ang sabi ay naririnig ko, kapag nag-positive ka na sa COVID, ibig sabihin po ba ang virus pumasok na sa ating katawan?
di na maalis at kapag gumaling ka na sa COVID at nagpa-antigen test ka, magiging positive ka na naman po ang resulta. Ay sus ko, siya nagtaram kayo ni sa imo. Ang virus po, nawawara. Nawawara tabi ng virus. Di po ma-stay sa katawan mo kaya habang buha unless na magadan ka. Di ba? Di po yan. Nawawara po ang virus sa buhay. Ilingon mo, madabada. Taon yung nagtik sa tuya. Ha? Bako inihali sa base ini sa mga na-interview kong doktor sa Radio Klinika. Ang sipon tabi, Junior, ang trangkaso, viral yan. Virus yan. Sinipon ka, virus yan. After 1 week baga, wara ka ng sipon. Pag huminurog ng sipon mo, so virus po, pawara na si mo. Yo, trangkaso, flu, di ba? Virus po yan. Iyan na ano pa mga viral. Iyan na, so, o didiging beki, so diging subik, anong beki, sukuan baga? So, nagdakulan digdi. Bugon. Di ba kubakuno na yung siya digdi? Ano, ito, John? So, sukuan baga, so, sa may talinga ta? Bayoko, yan. Virus po yan. So, digdi sa may hita, so, burubos ka. Pag sa may liog tabi amigong nung Smith shop, ang apod kaan bayoko. Pag yaon sa hita, bura sa kilikili, ang apod burubos kay. Ito tawing burubos kay, bako ito viral. Huda bayoko. So sa pag sa tulak, ang apod tabi kan, bakon virus, bados. Matanay na, ano naman na nagbubutog may kausa? Digi sa may liog, sa may kwanta, sa may talinga, bayoko, viral yan. Nakakaulakit yan yun. Na? Sa kilikili, buda sa hita, nagbutog, boroboskay. Bako ang virus. Suposon mo, duminakula, tabi, ang apod kaan, bados. Bayuko na sabi ni amigong nongs. Chanina, marinapon tabi sa imo chanina. Ayos man tatao man tabi chanina so aki mo nakatao kitamang sarong simbag. May pakinabang. Sabi ni Gerald, tingating Sir Hen sa love life tigang gunon kung sa maawo tuyot na tuyot magpa simikalbo katabi pero magpalag kaning buhok sa kuko. May kaputan. Latusod ta ka dyan, Jeril, na sarawayon ka kung nagkairisipan muna naman na. Iya po. O, sandali. Tama commercial kami ni John. Nakaka-inspire, Kuya Henry, ang binabasa mo. Thank you so much po. Very much. From VNC Libod Kamalig Alba. Iyo ba ka, Junior? Inspiration makes a relationship happy. Mahiwagang tanog. Ay, gwa kita. Mahiwagang tanog. Chivalrous means generous. Generous? Iba mo sa nabasa ko naman sa kuwang-kuwa. Okay? O bueno. Mga tugang sa pagbabalik ang mahiwagang tanog. Asin po ang mga dagdag na mga samno sa pagkabuhay ni tao sa pinkion mo, baby. Napuan sa inong nadangog mga tugang ang mga samno sa pagbabalik ang mahiwagang tanog asin po an health tips sa programang Pinky On. Oras natin 3:44. An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Mag spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial,
basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan na tabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Marahayon, pag ang kababaehan, iwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo, ta kami. Iliw niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nido Jr. para sa saro hasta 3 taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sana. 97 pesos sana suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 036 series of 2021. Anbaha, nagdararanin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinakaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa halangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Pasiramunan karakanan, kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Alright, sige, balik kita sa programa of 5 minutes bago mag-ala. Sandali lang o sa mga nakatutok sa Facebook Live, basa untada mo na sa mga reaction baka igwa. Ay, sandali lang ha. Sa mga nakatutok sa Facebook Live, ngunya na hapon, sa tuya at tabi na programa. Sige, sumahiwagang tanog. Tabi, pwede na ka muna magpunpo na mag-text. Hindi po sumahiwagang tanog, oh. May report, John.
May report, may lang Taon ni Poso, mahiwagang tanog. Aha, ay kita. Ito. Ito. Next. Saro pa. So nagapod kan dapan patakaranta baga first so nagapod kan Sabado 10 na. Kay puhan mga tugang may 10 ay 11 makasiyam kita ngunyan. So magsimbag na before 20 na tamang sala magiging 75. As of now 50 pesos ang sa tuya na load para po sa mahiwagang tanog. Okay. So kay punta ki siyam. After kan siyam ta 20 na gabos ang premyo ta po is 75 pesos na. Okay? Ano ito? Mga tugang na mahiwagang tanog. Habang daipaman, so mahiwagang tanog, uning-una po ang mga greetings. O sa tuya, tabi na Facebook Live. Ngunyan tabing hapon, nigdi po sa DCGB. Hello, good afternoon. Sir. Good afternoon. Opo. Ano pa ang tanog? Naglo-lawn tennis, sir. Ah? Naglo-lawn tennis. Kaniguan. Pati ba yung kamanali? Yan na naman. Salamahe. Salaman sana. Sala pare. Abay. Magyari sa maabaka. Kadakol kang comment pala, no? Pagbago po ulang mag-agom, sabihon kan lalaki, mahamot pa. Pag may aki na, mapanoso na daa. Saramay mainis. Sabi ni Ryan Brutas, sabi ni Ralph Davila, magandang hapon sa lahat. Dapat po minamahal ang mga babae, hindi sinasaktan. Lalo na ang ating mga magulang. Tama ka. Gary Sorban, maray na hapon po. Gary, dapat palan sinunod ko iyan, day ko ta ako binayaan kan durat kong agom. Oy, asyado ka na. Ark Celso Jr., if you need decision, house plan for, sandali, ano ini? Iba man ini, ano ini, Ay, suskop, iba pala ini, Bobby Morcilia, pa-shout po sa mga taga-Alin Donsol. Salamat po sa tips, sabi ni The Rest Competente. Thank you, amiga. Mong, binabati ko po si Fe Panya. Pagaling ka na po. Ronnie Cerezo from Cavite. Okay na? Okay. Sige po, salamat ha. Iwan sa mga comments. Sabi sa Facebook ta. 2 minutos bago mag-alas 4. Nagbaba sa agyanan, sala. Nag-type sa computer, sala. Totoo daw po na pigasabi ng sarong senador na mabaratong pagkaon. Ibaga po ang sabi niya. Pero na so nag-text. Pero na. Ito. Nag-chop ni Ricardo, kinaibinutang sa kaldero. Mali. Pero na so nagkambyo kan auto, sala. Naglalakaw, sala. Pero na, siyam na so gano'n sobrang na 10 kayo, so binasa kong text dyan, ko nabilang, pero na 10 na daw. Pero kama na sa naman yun. Sobrang na 10 kayo, sige na. I'll give you the benefit of the doubt. Ang premyota po, mga tugang sa aga, 75 pesos na. Yan. Okay? O nga niyo, sabi ni Jerel na Aranya, sugkod po na pigturutog. Buksala, migo. Crack eyes. Mali, hindi crack eyes. Ini yun talaga yun.
Maski pigagamit ini kan mga tao talaga. Pigagamit kan mga tao ini. Nagaanaw pig sabon so kamot gamit ang sabon na pangkarigo. Sala. O, alas 4 na ugaring. O, saga na. Batang health tips ta ko tangon yan, mga tugang tungkol po sa ano yan? Tungkol tabi sa ano ini? Tungkol mga tugang sa lada. Pag nasobrahan ka pala yun sa lada, bako man maray. Yeah, lada. Aga naman talagang bagay talaga. Dapat katamtaman sana. Saga pag irestoryahan ta, ang health benefits kang siling labuyo. Diba? Siling labuyo. Yan baga na harang ka, nangapod kang capsaicin. Baka sa lang pag-pronounce ko. I-double check ko na lang po. Okay? Okay na. Saga pang premyota sa may wagang tanog, 75 pesos na. Nagbabrush, mali talaga. Naggabod yung sala. Nag-anaysal. Ala talaga. Salamat po. Sa pangaran po ni Joe Napolis, ang bilog na tropa, ang lalaking hindi inuumaga, nagsasabing Henry Maceda po. Pogi. Alam na yan. Lagi. Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong. Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong. Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo. Sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo. Ang makikinabang permita, wo garantisado. Ang pakagibo, kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong, Albayano orgulyo, ang idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 4:07. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sinabi kan Department of Health na mantang inaprobara na kan panel of experts ang COVID-19 vaccination para sa mga aki, sinda madeterminar paman kung nuarin pwedeng punan ang pagbabakuna. Sinabi ni Health Undersecretary Mir Nakabotahe na bilang parte kan general policy, nag-uyo na ang all-expert panel na magpabakuna ang doses hasta 17 anyos na mga aki, alagad sinda mapili panin petsa asin tatawanin prioridad sa pagbakuna. Sa iyang sinabi na piga-areglar pa ang regulasyon asin polisiya, mantang ang dapat na mabakunahan nguna iyo ang mga aki na may comorbidities. Yan ang pangalas 4 bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga